sa Maria Vlog. Today, nagluluto ako ng chicken adobo with chicken liver, guys. And see, papakita ko sa inyo. Ayan na, guys. Chicken adobo with chicken liver. And may chili na rin siya. Ang hinalo ko lang dyan ay garlic, onion, and black pepper, black soy sauce, and vinegar. And kasi naubusan kami ng mantika, guys. So, ang ginamit ko na butter na lang, guys. Butter. Ang hinalo ko na kasi naubusan kami ng oil. Butter ang ginamit ko pang gisa. So ngayon medyo may sabaw pa siya kasi pinapakulo ko muna siya para naman maging malambot yung chicken. Kailangan lang natin ipa-dry little bit yung chicken adobo natin kasi gusto ko yung dry, ayoko yung may sabaw, gusto ko dry. So yeah. Yan lang, guys. I'm cooking for dinner. So mga 30 minutes, guys. My chicken adobo na with chicken liver is ready na. Mga 30 minutes. And then, magkukuk na rin sana ako ng gulay. I decided tomorrow na lang mag-cook ng vegetable kasi maraming, marami na yung niluto ko na chicken adobo and kasi may liver pa, so medyo marami na yung liver. So, tama na yan for now, guys. So, dyan lang kayo. Pagluto na yung chicken adobo, ipapakita ko lang sa inyo, guys. Stay there. I changed my mind, guys. Magluto na lang ako ng gulay, spinach, and aubergine, talong. So, yeah, samahan niyo ako magkanta. So, ayan, guys. Hihiwain na natin. Ito yung ihahalo ko sa gulay ko na spinach. Guys, ito lang gagamitin ko. Hindi na ako maglalagay ng garlic, kundi onion. So ipa-fried ko lang. So guys, ilagay ko na yung onion. So yan, guys, nilagay ko na ang aubergine. Ganyan lang. Pag medyo luto na yung yung aubergine, ilalagay na natin itong spinach. So, ayan na siya, guys. Medyo dry na siya. Chicken adobo with chicken liver. So, ayan mga guys. Nilagay ko na yung spinach. So, guys, yung ginisang vegetable ko, lalagyan ko lang ng ginisa mix kasi para yan sa gulay eh. So, ayan na siya, guys. Maglalagay lang tayo ng black pepper. Little bit. Yan, ready na siya, guys. Yan na, guys. Ready to eat na. My chicken adobo with chicken liver and green chili. So yeah, guys, I'm done cooking. So ngayon it's time to to kain. It's time to eat dinner na. So yeah, everyone, thank you for watching, and
Don't forget to subscribe and like and share my video and click the bell so you know kung may new video ako, guys. Thank you so much and have a good day. And yeah, make sure guys, make sure na i-click nyo yung bell so you know if I'm uploading, you know, like news, new videos, you know, something like that. Bye everyone! Guys, kakain na ako. Yung plate ko, napakarami.